Yes. Ito yung church ni Sir Ken. Tapos, ginawa niya itong mga to. Yan, para ma-stop yung erosion ng buhangin. Dito na ako sa tuktok. Yan, so nanggaling kami banda doon. Nakarating na kami dito. Yan yung ginagawa pa. Still, napatuloy nilang ginagawa. Na doon sa may doon. So, continuous na tayo sa lilakad. Yan. Diba ang ganda ng kakagawa? Yan. Ito na tayo. Yan, akala nyo ginawa lang nila yung mga yan. Para maiba. At iba yung design. Diba? So, galing kami kanina doon. Yung mag-kayaking kami. Ako narinig nyo yung alon. Mangingisda. Yan, diba? Ang dumi. Tsaka, ito yung simbahan. Napaka ano lang, napaka simpleng church. Tapos may maliit na pamayanan dito, mga kabayan, mga kalalas. Ayan. Dito kami bumili ng isda kanina. Ayan na yung pier. Ito yung church. Tapos tingnan nyo naman dito, may maliit na tindahan. Diba? Mga kubo-kubo lang ba? Pero maganda silang pagmasdan. So, yan daw yung pier, mga lalaps, yung mga boat, yung transportation. Parang jeep lang. Ayan, ngayon na yung machine. So, hindi aalis yung isang bangka hanggat hindi puno. So, yung mga pasahero daw is pag-uusapan na para makaalis na yung bangka, mag-share-share na sila ng pamasahe. Para makumpleto na yung pamasahe, para makaalis na yung bangka, para hindi na sila maghintay ng matagal. So, ganun yung kalakaran daw dito. Ayan, ang nakikita nyo, may mga paalis papunta sa city. Ayan, si ate. Nakabihis na siya. Sasakay na siya sa bangka doon. Ayan mga kabayan, mga kalams, napapansin nyo pinupuntarahan nila yung kanilang mga bangka para tumibay, lalo yung mga kahoy. Di ba lagi nga natutubigan, so kailangan silang pinturahan para madagdagan yung tibay ng mga kahoy. Ay kuya. So, yung dadaan na kami dito sa parang shortcut, maliit na pamayanan dito sa may isla. Yan, ginagawa pa nila yung bahay. Diba parang nasa ano lang, parang napaka-probensya mga lalabs, pero masarap dito kasi mahangin, parang wala ding pollution kasi walang ano dito, walang mga sasakyan, puro sa tubig lang. Oy. Yan. Diba? Tara na sa ano na kami, kapatagang bundok na ewan. Pero dito kami sa isla. Ito sa kadlaw. Oh, they 2 days or 1 hour. They have a salt. Maanahaw. Continue lang tayo sa paglalakad. Yan, naglalakad tayo sa parang maliit na eskinita na puno ng halaman. Sabi ko nga sa inyo mga lalabs, walang pollution dito. Dahil wala pa kami nakikitang mga sasakyan nga.
Yan, nag-enjoy kami sa paglalakad. Kahit medyo pagod na, hinihingal. Dahil mahaba-haba na rin ang aming nilakad. Tapos nag-i-stop kami. Magtatanong ng mga pwedeng itanong. Ganda ng mga gumamela. Diba? Pero may power sila dito mga lalabs. Yan. Ay, may motor. Ito pala yung unang nakita ko dito na ano. Sakyan. Motor. May motor pala. Yan. Itong daan daw na to ay may paaralan, high school. Diba? Yan, dito na kami nakarating. Continuous pa kami sa paglalakad. Para na, dito na kami sa open area. Diba kung nandito ka mismo, hindi mo akalain nasa isla ka. Dahil parang wala ka sa isla. Dahil parang nasa ordinaryong place ka lang. Hindi napapaligiran ng dagat. Diba? Ayan yung mga kalabaw. Lupain nila. Ayan, meron pa daw mga ari-arian dito si na Sir Kent. Nabiling lupa. Ayan, dami nilang properties dito. Continue pa tayo sa paglalakad. Yung makarating na naman sa paroroonan ay namumunga na yung mga mangga nila. Kahit saan talaga dito mga lalabs, may mga buko. So, let's continue walking. Yeah. Perfect. Okay. Ayan, nandito na po kami nakarating sa may shortcut na maraming makawayan. Ayan, ito yung fish pond nila. Pag-aari din nila. Ayan. Hindi ko alam kung saan na kami lulupot dito. Pero I think doon na sa ano, sa kanila. Ay, oh, ito na yung fish pond. Kaso tagtuyot siya. Nandito na pala kami. Ito na siya. Hindi ko na na-recognize yung place kanina. So, we're here. Back home. Yan na, andito na kami sa place natin. Oh, pagod pero sulit. Sarap maglakad. Yan, mag-explore ba? Yung mga passion fruit. Ito na.